Hello everyone, today we're going to cook chicken halang-halang. So here are the ingredients. Well, ganito ang preparations nyo. You have to have backbone ng chicken, so dapat backbone para may paninindigan. Then garlic, onions, chili, paminta, and this. What is this? Ginger. Luya. Okay. You need to have oil as well. Ganito ako magluto. So, yung separate ko yung fat ng backbone, yung mga skin ng manok. So, inuna ko sila to extract the oil. So, in Bisaya, pakupsan siya. So, ilalabas niya yung oil. Yung oil niya can be used sa pag-isa later ng mga ingredients. So, optional lang to guys. Pwede niyong gawing diretso na rin. Pwede hindi ganito. Pero sa akin, gusto ko lang for somehow, ma-separate yung oil at magamit pa. There you go. Ayan siya. Marami na siyang oil. So, pwede na natin ilagay yung garlic. Ayan. Tell me if ready. Muna na siya? Yes, 4 seconds na. So, next, ilagay yung garlic. Ahos. Ayan. And then, onions or sibuyas. Onions. So, magati-labi ko lang yung fat. Later, pwede lang naman. And then, ginger. Ginger, luya, or luya sa Bisaya pa. So, igisa na siya. Alam mo naman kung paano igisa, diba? So, yung interval, ikaw na bahala. Kung kailan mo And then, yung sili or chili, itong gamit namin sa Bisaya, ito yung espada. Ayan. Put the chicken. Okay. There you go. Chicken. Yung chicken nyo pala guys, optional lang if you want it marinated. Or hindi naman, yung iba naman ayaw na nilang i-marinate. So, sa timpla na lang doon mag-ano. But this one, before ko siya nilagay, marinate ko siya muna. Para, ano na siya, may timpla na siya ahead. Yung essence lang naman ng chicken halang-halang is that yung chicken sobrang hot and spicy. Yan lang naman. Tapos, syempre, mas okay kung masarap yung pagkatimpla nyo. Timplahan nyo ng magic sarap. Then, you can put either toyo or liquid seasoning. So, for me, I prefer this, liquid seasoning. Okay.
from time to time. Tikman nyo na lang. So, hinihintay na lang na natin maluto yung chicken at mag-blend din yung lasa. Then, salt. Let's put salt. There you go. Salt. Asin. Pwede namang rock salt. Pwede ring iodized salt. There. Then, lagyan natin ng paminta leaf. Dahon ng laurel. Wala lang. Optional naman siya para mas mabango. So, kung hindi ka pa kontento sa anghang niya, pwede natin lagyan ng additional chili flakes. Ayan. Chili flakes. Para. Then, tikman. Kung tama na yung lasa at kung kulang pa, lagyan mo ng MSG or betchin. There you go. Leave until 5 minutes hanggang maluto yung meat ng chicken or laman. There. So let's wait for it until 5 minutes and check again. Para sa amin, mas gusto namin yung walang water, yung walang sabaw. Pero pwede din siyang may sabaw. Pagluto na yung chicken, lagyan niyo ng sabaw. There, after 5 minutes, pwede nang timplahan ng betchin. There. Naglagay na ako ng asin kanina, so I need not put any more. I think betchin na lang. Ayan. In a while, this is going to be ready for dinner. Ready for dinner na siya.